Wait lang. So, here na po tayo sa bahay ni Utaka. Ikaw kayan? Nak! Nak, sabi daw. Hello, ito si Marlon. Ito yung pangalawang anak ni Pasha, 4 na taong gulang. Pero super liit. Ang gaang-gaan yan, oh. Gaang-gaan mo na. Sabi, kaninong bahay to? Kisa yun na harong ini. Namuya po. So, indo po? Wow. Samuya baga po ini. Samuya baga. po. Sama si dahil siya ay ito may ano. Karen Tamsakmatic, thank you so much, Tay. Siya ay nagkalagnat na. So, yun. Thank you so much po. Shout out po sa classmates sa ibang bansa. And so, ito na yung bahay ni Ingo. So, light materials lang siya, pero lagay lang natin sa isang yun si Paingo. Nagtumutulong siya. Ay, tumutulong siya kay Felix the Cat. Felix the Carpenter. Dito kaya sana kuha tayo ng magandang pagtanim na ng mga gulay sa paligid. So yun yung dati na ng bahay. Ano ba? Magigiba na. Matanggal. So ito yung puno ng marugi. Sobrang tibay nito. Shout out again kay Ate Boots from Houston, Texas. Marlon. Ano yan? Marlon. Ay, anak, maano ka niyan? Ano? Chig. Anak, huwag ka dyan mainit. Dito ka lang kay ate. Dito ka sa tabi ni ate. Sa tabi ni ate, nak. Marlon. Marlon, ano nang kulit ka. Ang kulit-kulit ni Marlon. So, shout out kay Marlon na nasamahan si ate. Shout out ka. Hay ka anak sa kanila. Dali. Tibay ng bahay ni Pai Ingo. So, shout out ulit kay Ate Boots. So proud of you po. Grabe. Maraming salamat din po. Ate Boots from Houston, Texas. Ang init dito. Ayan, ayun yung bahay. Nagluluto ka na pa, Ingo. Ayan. So, shout out kay Felix. Grabe, napakagaling sa lahat po ng gusto magpatayo ng bahay. I-import nyo na po si Felix. Hindi na nga nagpapahinga eh. Tawa. So, siya po ang
ang carpenter ng engineer ng Oragon team. Ng Team Oragon. Lahat halos ng ni Team Oragon, si Felix yung gumawa. Nice. Tingnan natin yung kaso, nakaupo lang ako kasi hindi stable yung yung internet natin dito. So, ito yung gilid ng bahay ni Cook. Yun na yung kusina, tapos yung CR. Tapos ilalagyan pa yan, papagandahin pa, ayusin pa yan. So, finishing. Mahaba tayo, siguro lagpas pa tong 1 week. Pintura pa. Kasi yan, lawak ng bahay ni ay ng lupa. Prospect na nasa bahay na nilalagnat na na pagod kahapon, kumuha sila ng marugi. Yun, nasa bahay. Atar ka pa. So, shout out po. Pa-support naman kay Chanli. Ayan. Uy, anak, samahan mo ako mamaya. Meron tayong gagawing mahalagang bagay. Marlon! Marlon! So, shout out ulit kay Tyron Tamsakmatic. Diyan si Ate Boots. Shout out po sa'yo. I miss your chat. Marlon, anak, doon ka lang. Mainit dyan. Doon, dali. On. Ha? Ayan, so gumagawa sila ng baka bukas mag shout out Rom Ribuya na may sakit, may lagnat. Mainit din pala kasi talaga dito. Ayun. Shout out sa lahat. Ako po yung pumunta dito, naghatid ng ulam, naghatid ng food, kasi si Rom Ribuya ay nilalagnat. Si Mr. The Prospect nilalagnat na. Kumuha kasi sila kahapon ng marugi yung bamboo. Punta doon sa bundok. Ay, mali. Ayan, papunta sila doon. Kaya, napagod siguro yun. Gabi umuungol na. Masakit daw yung buong katawan niya. Against the light. Excited na si Pai Ingo. So, excited na din ako mag interior decoration. Ay, mali. Interior decorating. Whatever. Alam muna natin yung mga chat. Why so many? Why so easy to judge? Ba't namin Negatron. Positive lang tayo. Kasi mas maganda yung positibo yung naiisip natin. Para sa ating po kaysa puro kaya dapat positive lang. Diba, Chandy? From Qatar. Watching from Qatar, Hingaroy. Ay, Salvation pala. So, shout out sa viewers natin dyan na pagkwentuhan sa akin. Comment naman po para ma-shout out ko kayo. Pili ko din niya si Ate Boots. So, shout out sa'yo, Ate Boots. Good night. Rest well. Alam ko, masyado kang pagod for the day.
Ayan, nagbibilang na si ano. Natin. Luluto na si Pai Ingo ng dala nating ulamin nila. Absent din yung isang labor, hindi ko alam, nagpaalam. So si Paingo lang tsaka si Felix ang andito. Tapos hindi pa makakatulong si Rom Rebuya kasi nga kawawa naman. Shoutout sa'yo, nanonood ka ba, Agong? Shoutout sa'yo, pagaling ka. Masyado ka kasing committed. Rest naman, sige. Sabi ni Tatay God, rest ka daw po muna. Oh my God, na ako, nalubat. So shout out sa inyong lahat. Dami niyong nanonood pero hindi po kayo nagsasalita. Salita po kayo para ma-shoutout ko. Nahanap na ako ng asawa ko. Shout out Rom Reboy. Asan ka na, Mi? Sabi niya. Ayan ang bahay ni Pang Ingo. Sobrang tibay. Thank you again, Ate Boots. Grabe. Tibay nung ano. Marugi. Talagang tigas na. Ito na lang kulang. Yung mga upuan, tapos basta yun lalagay dyan sa balkon. Tapos yung CR, maglalagay pa tayo ng deposits. Deposit. Sana all may deposit. Tapos yung ginagawa na yung kusina. Tapos after daw nan, habang inaantay yung iba pang marugi kasi kinukuha pa. Ang hirap pala magkalap nun. So, Sabado pa daw yun. Kaya, in the meantime, yung kusina muna, lalagyan ng bubong. Tapos, baka bukas mag-finishing na. And, yung tawag dun, yung semento dyan sa may balkon. Lalagyan na. Siguro mga 1 week pa to. Kasi isang linggo pa lang yan na. So, shout out talaga kay Felix. Napakabilis magtrabaho. Mabilis na, pero hindi pa siya magasto sa materials. Tapos, hindi pa siya nag-iisip. Mamaya, kunyari, pagkakain mga 10 minutes, 10 to 20 minutes, gawa na ulit siya. Sobrang sipag na tao. So, shoutout sa'yo, Felix. Pagpalain ka ng Panginoon. Parang legacy niya na lahat halos ng pabahay ng Team Oragon ay siya yung gumawa. So, shoutout sa'yo, Felix. Azure. And, talented din yung mga anak ni Felix. Mga anak niya na na-feature din sa vlog ni Oragon Honey. Mga anak niya nagra-rap. So, shout out sa'yo. Message po kayo para ma-shoutout ko. Makapagpasalamat naman sa inyong pagsama sa akin. Naboboard na ako. Ay, nag-auto-focus. Naboboard na ako kaya nag-live tayo. So, may nagtatrabaho dyan yung kitchen. So, ang problema actually, hindi problema. So, yung opportunity na lang na hahanapin niya ay opportunity para sa pang-araw-araw. And shoutout kay Ate Boots kasi may pinapagawa tayong nung isang araw kahapon, nag-chat na malapit na raw matapos yung pedicabs. May pedicab na si Pai Ingo, tapos bibigyan pa siya ng puhunan. Pinag-iisipan pa namin kung ano talaga yung magandang puhunan para sa kanya. Napakasipag na tao. So, you deserve all of this, Pai Ingo. Yan. So, meron na siyang disenteng bahay. Naku, shout out talaga sa'yo, Ate Boots. Sa Ate Boots lahat. Sobra.
Ate Boots, pagpalain ka po ng Panginoon, saan ka man naroon. Feeling ko nandyan ka. Thank you so much. Paingo, may matcha-chargean ka dyan? Kaso walang charger, no? Hindi Type-C kasi yung charge, ay yung ano ko, cellphone. Halimutan ko. Baka nasa motor, tingnan ko mamaya. Pero uwi na lang ako mamaya-maya. Kailangan naman na tingnan yung asawa. At may sakit. For sure, mamayang hapon, buo na yung, mabilis kasi matrabaho si Felix. So, ito nga kahapon niya yung ginawa. Yan lang. Tapos ito. Basta 1 week pa lang to, 7 days. Diba, 7 days tayo na. Kasi meron po tayong mga karpentero dyan na ang tawag nun sa Bicol, yung nilalaygay, parang dinidelay yung trabaho. Para mas madami silang kitain. Tapos, yung iba naman, demand ng mga materials, nakulang ng ganito. Si Felix kasi, minamaximize niya yung mga materials na binili. So, sobrang tipid na sobrang budgeted na talaga yung materials. Kasi sobrang mahal na pala, para halos doble yung last time na nagpaayos ako dun sa may garahe namin. Halos doble yung tinaas ng materials. So, ang hirap mag-budget. Pero kakayanin natin. Para kay Paingo. So, halos may additional, halos nabili na namin yung materials. May mga additional lang para din sa kitchen ata. Tapos yung mga pangtakip. Pero ano na lang, onti na lang yun. Sobrang expensive ng materials dito. Kakangitay ng discount. Mga freebies lang din. Pero yung discount na wala, hindi na masyadong magbibigay. Super budgeted. Sa ganyan katibay. Naku, talaga sobrang hanga talaga ko. I admire Felix na hindi siya nag-iisip na makapag-take advantage. So, yun. Hi Marlon, halika anak. Ano nak? Ano po? Mayo pong lana? Mabakal pong lana? Ika ulit mabakal? Okay. Very good naman si Marlon. Tapos puutosan si Marlon nak. Ano ka naman? Ng bubble gum. Iyo po. Very good talaga. Marlon. Siya na naman babakal. Ay anak, mahulog. Ilihan na tiglagang. Joe Motovlog, harang host. Thank you so much, Joe Motovlog. Sponsor din po ni Paingo to si Ma'am Joe. Ma'am Joe, i-message kita kasi meron ka pang tera dito na 1K for Paingo. So meron na akong naiisip na gagawin doon. Message po kita later. Yung mga nag-promise para sa Pedica before, hindi pa nagme-message. So sana mag-add pa din. Though, meron Sis Joe Motovlog, nandiyan ka na ba o nasa harang ka pa? Ayun, nandito na si Sis Joe. Si Sis Joe Motovlog din po ay sponsor ni Paingo. Last time nagbigay siya ng grocery, bigas for Paingo. Tapos yung 1,000, na-reserve niya para sa pedicab. And since si pedicab, yung pedicab ay shinolder na ni Ate Boots, yung 1,000, may message ko sa'yo kung saan natin paggagamitan. Sis, so shoutout ulit, sorry po at nawala.
Nawala. Tumawag si Rom Ribuya, si Mr. The Prospect. Na may lagnat. Wala pa si Marlon Paingo. Malayo ba yung tindahan? Malapit lang. Yun. Ganda ng poste. So, kukulayan natin yan ng maganda. Ayan. Diba kakaiba yung poste? Parang poste na munisipyo. Ano, Felix? Garong munisipyo. Poste ni Paingo. Kanina yan, host. Sis Jo, kay Paingo na to, diba? Si Paingo, yung ng grocery niya to. Tapos binila na din siya ng pedicab, pinapagawa na. Ayan. Supposed to be for pedicab, na cash na 1,000. I-message kita mamaya. Kasi marami pa pong bibilhin sa bahay, dito sa loob ng bahay. Congratulations po, kuya. Yes po, sis Jo. Ayun siya, nagluluto. Ayan. So, well-deserved po talaga ni Paingo to. So, shout out kay Ate Boots from Houston, Texas na nag-shoulder ng pedicab, ng lupa, ng bahay. Grabe. Tsaka mga gamit sa bahay. Actually, surprise natin yung kay Paingo. Huwag muna natin sasabihin. So, abangan nyo po kung paano natin turn over yung pedicab. So, gawa tayo ng magandang activity for turnover. Shoutout ulit sa inyong lahat. Maraming salamat. Kahit mahina kasi yung bandok na kasi to mahina yung signal. So, ayun. Yan, bundok na yan. So, bumubiyahe kami ng morning ng mga 20 minutes. 15 to 20 minutes para makarating dito. Tapos pagkahapon ulit, pupunta kami dito. Another 15 to 20 minutes. Pero fulfilling naman po lahat ng ating mga ginagawa for Paingo. So maraming salamat. All for the greater glory of God. Yes. So, na-excite na ako kasi aayusin ko yung loob ng bahay. Thank you po sa mga sponsors. Si Lord na lang bahala ang mabalik sa inyo ng more blessing. Shika Yara Bantugan Masaala, sabi ni Ma'am. Shika po ba o Sheka? So shout out po sa'yo, Ma'am Sheka Yara Bantugan Masaala. Ang alam ko lang po, Assalamualaikum. So, syukran po, ma'am, from Dubai. Ayun. So, syukran po, Ma'am Sheikha Yara Bantugan. Nagtrabaho din po tayo sa Dubai. So, tayong nagtrabaho ako sa BPO sa Dubai for almost 2 years before pagpalain po kayo ng Panginoon at salamat sa sakripisyo para sa atin. Si Sis Jo Motovlog, I'm not sure kung saan ka, Sis Jo. Sa ano ka ba? Sa Hong Kong ka ba, Sis Jo Motovlog? Di ko po sure. Or Singapore. So, shoutout din kay Sis Tess Villasa. Alhamdulillah. Okay. Sorry kung hindi ko masyado yung pronunciation. Alhamdulillah. Mabilis lang din magsalita ng Arabic. Hong Kong pala si Sis Jo Motovlog. So, support nyo po, Jo Motovlog. Nagla-live din si Sis. And, din po siya, nag-sponsors po din yan sa Team Oragon. So, maraming salamat, Sis Jo Motovlog. Alhamdulillah. Ano pong meaning ng Alhamdulillah? I hope ma-meet ko din po kayo host someday. O nga po, Sis Jo Motovlog, muli po kayo ng Pinas. Mag-meeting tayo. Oh, wow, daga na bakal ng candy mo? Na
Dai po. Po. Ayun, very good. Sorry po. Sige, siya siya Bantugan. Maraming salamat. So, 10 na lang, 10% na lang battery ko. Alis na rin po ako maya-maya. Tapos, kailangan ko nang umuwi at bibili pa akong gamot ni Rom Ribuya. So, maraming salamat po sa pagantabay nyo sa akin at sa hindi nyo pag-iwan. Parang, yung intuition ko gumagana. So, feeling ko nanonood si Ate Boots. So, shoutout po sa'yo, Ate Boots. Good night and... Opo, ma'am. So, ano size ng bahay niya, Felix? By plus media. 4 by 3.5. Ano yun? Metro. Meters. Okay. So, malaki nga. Akala ko maliit. Tapos nung nabuo na, laki pala. Dito. Opo, yung dito pa. Hindi pa to kasama sa 3 by 4, diba? Kasi pahingahan nila. Oo. Itong pahingahan, mga gano'ng kalaki to? Ano yan, mga mayigit 150 yan. 1.5. So, malaki bahay. Mga 4 yan, 4 ang haba. So, yun. Ingat po kayo, te. Salamat, Sis Jo. Kayo din po. Maraming salamat. God bless. Mga antayin ko lang 15 minutes yung live ko. Kanina, kaka-start ko pa lang din kasi ng live. Luluto si Paingo. So, dyan sa bahay nila, wala nang kitchen, walang upuan, wala silang kinakainan, yung higaan nila, yun doon na lang sila kumakain. Tapos, butas-butas na yung kwarto nila. Pakalamig sa bata. Kaya gusto ko nang matapos. Para makaranas na sila ng binilan din pala sila ng ng maayos na tulugan ni Ate Boots. Pero nabasa na raw ata ng ihi ni Raymond. Congratulations the prospect. Sana marami pa po kayong matulungan. Maraming salamat po. Shoutout din sa iyo, Sis Joe Motovlog. Long way to go, sis. Nag-start pa lang tayo. Halos nagsisimula pa lang tayo. Na opportunities ng mga sponsors natin. So, maraming salamat po talaga. So, Diyos na po yung sa Bicol, Diyos ang magbantay, as in Diyos ang magbalo sa Indoga, boss. Ang init pala dito. I mean, mainit sa labas. Anak, Marlon! Dito ka lang, Nasama mo si ate dito. Kakaligo mo lang, ang dungis mo na naman. Sabi ko, wag na madungis, ha. Dito ka lang sa tabi ni ate. Dito ka lang sa tabi ni ate. Sabi mo, shout out po. Sabi daw, shout out po. Ayan si Marlon. Ito lang po siya. 4 years old na po siya. Tapos ang gaan niya. Pero malakas naman kumain. Ayan, tumataba-taba na. Tumataba ka na? Mataba ka na, Marlon? Pati si Mart, lumalaki na yung pisngi. Ko. Hello, boy! Hello daw, sabi ni Sis Joe Motovlog. Sabi ni Mom Joe Motovlog. Sabi ka, hello? Katawan-tawa. Si Marlon, laging nakangiti sa picture. Anak, sabi mo, hi. Sabi mo, hello po. Tingnan mo yung sarili mo.
Count ka na, count. 1, 2, 3. Wala si Mart. Ano ba si Mart? Naligo. Ang tagal maligo ni kuya mo. Asan si kuya mo? Nak. Ikaw, nakikipaglaro ka. Anak, asan si kuya mo? Saan? Asan si kuya mo na? Si Marlon. Shh. Kulit. Sabi mo, hi vlog. Sabi mo, Marlon. Sabi mo, hi vlog. Sabi mo, hi po, Ate Boots. Hi po, Ate Butchay. Sabi niya na, hi po, Ate Butchay. Haggardness over. Natawa si Marlon. Ang kulit. Sarap makipagkulitan sa bata eh. Tut! Wala akong magawa. Anong lugar yan si Pai Ingo, te? Ano po? Kabalinadan. So, dun sa town namin, mga pag motor mga abutin ng 15 to 20 minutes ano pa Ingo? Pero inaano niya yon, pinipedicab niya araw-araw. Inabot ka naman ng isang oras sa pedicab. Abot po, pagpataas. Oo, isang oras na pedicab. Pero pag pababa, madali. Medyo mabilis pag pababa. Pero pag pataas, alam mo yung pagod-pagod na siya kasi for long day, kayod. Tapos magpipedicab pa siya pataas. Nakita mo na yung pedicab sa pili? Sa pili. Electric. Oo, kaso 30K daw yun, mahal. Oo. Electric pedicab. Kulit. Naka-excited makapunta dyan, Ti. Nakaka-excite makapunta dyan. Oo nga eh. Pag pumunta kayo ng Pinas, saan ka ba sa Pilipinas Jomoto Vlog? So, invite ka namin dito. Malaki na yung kwarto ni Pai Ingo. Yan, laki ng kwarto. Tas yung sala niya, ang laki. Sana wait lang. Sana hindi Sana hindi buff. Ang daan. Ano? Ano? Tuntut yan sa akin. Gusto mo sa bahay na? Po. Bakit? May bahay na ba kayo? Kaninong bahay, Marlon? Sa Indo, ining harong? Iyo po. Sumuya ini. Sa Indo ini? Wow. Maugma ka sa harong nindo? Wow. Sabi na, thank you, Ate Boots. Sabi po, salamat po. Anak, sabi mo. Ayaw. Shy pa si Marlon, pero lagi yan nakangiti eh. Paingo, saan nag-order ng merienda? Diyan, magkano yon? Sige. Hapon na ako babalik. May ayusin ako. Marlon. Ang ganda ng ngiti. Alala, uy, tama na. Kulit. Dalawang ko talaga. May iba ka kay ate? Mamotor kita? Mamotor? Ha? Ayawa. Madumang kita kay Kuya Rom? Mamotor kita? Hi man po. Ayaw naman sa harong.
So, ayun na po. Thank you so much po again. Tyron Tamsakmatic. Joe Moto Vlog. Si Ma'am Sheka Yara Bantugan from Dubai. Thank you so much. And si Chanli, thank you so much anak. Kita tayo mamaya after lunch sa bahay. And sa isa pa pong hindi umaalis. So, feeling ko si Ate Boots. So, thank you so much po Ate Boots. Wala akong words na mahanap to describe kung paano talaga ako grateful. Siguro best na yung grateful. More than grateful po ako sa lahat ng ginagawa niyong pagbago sa buhay ni Pai Ingo at sa kanyang pamilya. And of course amin kasi nai-inspire kami sa trust and sa compassion mo sa mga tao, sa aming lahat. Ikaw yan? So yun, maraming salamat po. Huwag natin sukuan ng pag-asa dahil laging nasa atin ng Panginoon. So, let's do everything all for the greater glory of God. So, maraming salamat. Get well soon, Rom Ribuya, Mr. The Prospect. Shoutout sa lahat and shoutout sa lahat na overseas Filipino workers. Saludo po ako sa inyo. maraming salamat. At sa mga kapwa ko guro, maraming salamat sa mga sakripisyo at compassion nyo din sa mga bata. Shout out po. So, Araling Panlipunan Department, shout out sa inyo dyan. Sa San Rafael National High School. Team Oragon, headed by Oragon Honey. Thank you so much. Mrs. Oragon Honey, DJ TV Official, Simply Kath, Pai Putol, Bicolanos Vlog, Tenka Bisote Official, Artista PH, / Spotlight Charity. So maraming salamat. Patuloy nyo pong susuportahan ang buong Team Oragon na authentic, legit magmahal sa at magbigay ng tulong. So maraming salamat. Please abangan nyo po yung turnover natin ng pedicab kay Pai Ingo at sa mga susunod na update sa bahay. So, sana next week makapag-ribbon cutting na tayo ng bahay. So, excited na ako. Yee! So, again, Ate Boots, maraming salamat. God bless everyone. Let's always inspire and be inspired. Bye! Lobat na po ako.